Hello guys, welcome back to my channel. And for today's vlog guys, magku-quick update lang po tayo ng presyo ng ating cryptocurrency ngayong gabing ito, no? So bago tayo mag-start, mag-like and subscribe muna kayo dito sa ating channel para hindi nyo po ma-miss itong ating daily updates at ma-notify po kayo once na may bago po tayong video, no? So pa-support na rin po yung aking second YouTube channel, Woolfie ASMR guys. Meron po tayong link dyan sa ating description box. Click nyo lang yung link na yan guys to support my channel. So, back to the market po tayo, no? Mas gumanda po itong prices ng mga cryptocurrencies natin dahil kaninang umaga ay bumagsak nga po itong presyo ni BTC hanggang sa $29,000. So, as of today, nag-bounce back po, umangat po ang presyo niya to $31,428 at yung kaninang double digit po na losses natin ay yan, single digit na lang dahil nabawasan po, no, itong pagbaba ng presyo ni BTC. Si Ethereum, ganun din po, bumaba na lang ng negative 2.91% at yung ibang cryptocurrencies natin ay nabawasan din yung mga losses nila, no? Terraluna guys, na halos 50% or 52.74% ng kanyang value ay nawala. So, $28.88 na lang po itong presyo ni Terraluna. So, dati-rati guys, nasa 100 plus ito. So, maganda rin siguro mag-invest dito guys, no? Dahil ang baba po, super sale po itong si Terraluna. So, bukod pa dyan, tingnan po natin itong ating chart dito kay BTC. At nang malaman natin kung ano ba ang pwedeng mangyari ngayong gabing ito. So, as of today guys, yung ating 50 MA, nasa taas pa rin ng ating candlestick. As you can see, nagkaroon po tayo ng bounce back dito sa $29,830. So, ang nangyari po kanina, ayan, nagkaroon tayo ng bounce back. Umangat po itong presyo ni BTC na i-push po ng mga buyers ng coin, no? Hanggang dito sa ating support. So, just before the support, guys, alam nyo naman, dyan na po sila nagbebenta talaga. Nakaset na po yan, no? Mag-uunahan po silang magbenta para makapag-take profit po sila. So, umangat po itong presyo ni BTC. However, dito, nagkaroon na po tayo ng price rejection, guys, hanggang dito, no? Kasi marami po ang nagbenta ng kanilang Bitcoin. And as of right now, nagsettle po itong presyo niya dito. Pero lumalaban pa din naman itong presyo ni BTC, no? So, dito sa bounce natin ito, guys, hindi pa yan 100% guaranteed. Napapatuloy na nga aakyat itong si BTC. So, yung nangyari po dito, ngayon, siyempre, magkakaroon pa yan ng retest guys kung kaya po ba ni BTC na umakyat na sa mas mataas na level. Kapag hindi po kinaya ni BTC na akyatin itong mga levels na to paitaas, for sure guys, bababa po itong presyo niya, no? Pero as of right now, intact pa rin tayo kasi wala pa naman pong nangyayaring basagan dito sa ating support sa $29,723. Kapag nagkaroon po ng butas itong support na to, pupulutin po tayo dito sa level na to, no? At kapag sumobra pa yan guys, papagsak po itong presyo ni BTC. So far, intact pa rin po tayo. Itong ating RSI nasa oversold area pa rin. So it's a good time to buy BTC kasi mababa po itong presyo niya, no? Pero hinay-hinay lang po kayo dahil sinabi ko nga po kanina na itong bounce back natin na ito, hindi pa yan 100% guaranteed na aangat na nga itong presyo ni BTC. Antayin natin mag-retest at antayin po natin yung confirmation kung talagang bubulusok na paitaas itong presyo ni BTC, no? Samantala, sa mga gusto pong mag-trade dito sa Binance, meron po tayong referral link at referral code dyan sa ating description box. I-click nyo lang yan guys, gamitin nyo lang po yung aking referral code at referral link para makatanggap po kayo ng 10% commission dito sa Binance, no? So, same pattern din po itong si SLP kay BTC. Nagkaroon din po tayo ng bounce back dito sa presyo niya, no? Dito sa may support natin sa may $0.00859 at umakyat po itong presyo ni SLP. So umakyat po tayo hanggang dito. However, nagkaroon na po dyan ng price rejection. So ang price rejection po, nangyayari po yan kapag nagkakaroon ng bentahan, nire-reject po ng mga sellers itong mas mataas na presyo ni SLP. So, since ni-reject nila guys, ayan, nagsibentahan sila, syempre bababa po ang presyo niya. Kaya bumaba po itong presyo ni SLP dito sa level na to. So, as of this moment, ang presyo niya po ay $0.0926. So, magkano kaya yan? That is 48 centavos, no? Medyo malayo pa din, pero bumabawi naman itong presyo ni SLP. Sa ngayon, itong ating RSI, nasa oversold areas pa rin po tayo, no? So, mababa pa rin po itong presyo ni SLP. So, bagsak pa rin po itong ating RSI, pati MAC din natin bagsak. Yung 50 MA natin, nasa taas pa rin po ng ating candlestick. That's an indication na downtrend pa rin po itong ating market. So, si AXS naman, umangat din po itong presyo ni AXS, no? From dipping po dito sa level na ito, this is $23.53. Medyo nakabawi naman po tayo kahit papaano, no? Umangat po itong presyo niya, kaso nagkaroon din ng price rejection dito sa presyo ni AXS. Siyempre, sibentahan na sila. Anytime kasi na may opportunity guys to take profit na, no? Kasi mag-uunahan po kayo dyan. Lalong-lalo na, mahirap po mag-take profit sa panahon na ito dahil sobrang alat po ng cryptocurrencies. Hindi araw-araw guys, hindi kagaya dati na nakakapag-take profit ka, hinahayaan mo lang yung cryptocurrencies mo. Pero ngayon, mahirap pong mag-take profit, no? Mahirap pong umangat itong mga prices kaya nila. Kaya anytime po na may profit, yan, take profit na po. Dito sa ating RSI, nandito po tayo na sa loob, no? Wala na po tayo dun sa oversold areas, pero mababa pa rin po itong presyo ni AXS. MAC din natin, mababa pa din, no? So, yan po ang kalagay ng ating market ngayon. Maalat-alat pa rin si BTC, ano? At bearish pa rin po tayo dito sa market. Kaya, ingat-ingat po tayo sa pag-enter ng trade kasi hindi natin alam. Baka bumagsak pa po itong mga prices nila. Okay? So, yun po ang ating update. Sana nagustuhan nyo po itong ating content for tonight. Kung nagustuhan nyo po, do not forget to like and subscribe this channel, no? So, see you again next time, guys. Bye-bye.